Mga otoridad nagbabala sa mga sangkot sa bomb threat. Para sa detalye kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report. Nagbabalang otoridad sa mga individual na may pakanao na sasangkot sa mga bomb jokes o bomb threats. Kasunod dito nang naiulat na umano'y nilagay na 11 bomba sa loob ng isang universidad sa Dagupan City. Sa panayam kay Dagupan City Police Station Officer in Charge, Police Lieutenant Colonel Lawrence Keith Calub, mananagot ang sinumang mapatunayang nasa likod ng mga bomb threats. Nakipag-coordinate up kami sa Regional Anti-Cybercrime Unit, pong estudyante, pwede pong mga mamamayan po na they take it lightly yung pagbabomb joke. Ito pong pagbabomb joke, may batas po tayo dito, yung PD 1727 na sinasabi po doon na pwede makulong yung mga gumagawa nito ng not more than 4 years, or may penalty po na 40,000 pesos. Pero meron din po yung bagong batas, yung sa Human Security Act of 2007. Ang sinasabi po dito, anything that causes fear and panic to the general public, mas matindi yung penalty na pwedeng umabot ng 20 years life imprisonment. So sa mga estudyante, mga mamamayan, huwag po nating gawing katawa-tawa o gawing panakot yung presence ng bomba sa mga eskwelahan, public places, and so on. Kami po sa kapulisan, hindi po namin nahayaan na mangyari ito. Samantala, tiniyak ng otoridad na hahanapin ang nasa likod ng dummy account na nagpakalat ng bomb threat at nagdulot ng takot sa publiko at kaharapin ito ang kaukulang kaso. Rapid namin at kakasuhan po natin yung gumawa nito kasi it causes fear and panic sa public. At pag mga ganitong times, it is considered terroristic act. So, pwede po siyang maharap sa sendaran na kaso. Mula sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.